Hello guys! For today's tutorial, ituturo ko naman kung paano mag-input ng beam, mag-design ng T-beam, tapered beam, at hunch beam sa program na to. So simulan natin kung saan tayo natapos sa pag-i-import ng ETABS data. Unahin natin tong dalawang button na to. Add remove beam rows. Pipindutin natin itong button na to kung gusto natin magdagdag o magbawas ng beam na kailangan natin for design. So let's say 100. So hintayin lang natin saglit. Then meron na tayong 100 na beams. So ayan. Anyway, hindi naman natin kailangan ng 100. Ang kailangan lang natin ay 10. Okay. Test lang natin. Okay. Then itong isang button naman na to, nire-reset naman niya yung data. Let's say if ever na mayroon tayong ibang numbers dito like 20 or 4, 3. Pag pinindot natin yan, so lilinisin niya lang yung mga data. Reset niya. After nyan, pindutin naman natin itong plus sign. Makikita naman natin dito yung 4 na column na to. Sa beam column, dito natin ilalagay yung name sa ETABS. Sa continuity beams naman, sa susunod kayo tuturo to dahil di ko pa to napapasok sa program. Next is beam type. Ang ilalagay naman natin dito, kung simply supported ba siya, supported by both ends, right cantilever, kung yung right end ba niya ay free end, and ganoon din naman sa left cantilever. Anyway, dapat tama yung orientation ng beam natin. Dapat yung local axis natin is from left to right or south to north. Although automatic naman yan sa ETABS pag along the global axis, pero sa mga tabingin beam, need nyo i-check yun. For example, meron akong framing plan dito. Pag pinakita natin yung local axis, makikita natin na naiiba itong beam orientation nito. So, bumalik siya yung x-axis niya. So, pipindutin lang natin yan. Then, pindutin natin tong reverse frame connectivity. So, para align yung orientation ng beam natin. So, ganun din dito sa kabila. Dapat south to north. So, reverse natin. Ayun. So, okay na. Okay na lahat ng orientation ng beam natin. Balik na tayo sa Excel. Next is yung floor. Okay, so alam nyo naman na yan. Floor story. So, ito naman yung mga i-design natin. Beam 1, Beam 2, B3, B4, B5, B6, B7, B38, B27, B107, B105. So, isang continuous beam, isang continuous na may cantilever, at isang single span. So, lagay na natin yan sa Excel. B1, B2, B3, B4, B5, B6, B38, B27, B107, saka Beam 105. Tapos, lahat naman yon simply supported, maliban sa cantilever beam. Simply supported. Sa cantilever beam naman, right cantilever siya. So, ayan, right cantilever siya. Kasi ang orientation natin is from south to north. Sa floor naman, lahat sila second floor. Second floor. So, lalagay lang natin dito, second floor. So, ayan. After malagay nyo yan, automatic mariretrieve ni Excel yung dimension. Check natin kung tama. 350, 500. 350, 500 yung section property. Then yung length niya is 5650. So, sa geometry length, teka, bakit 6? Dahil joke lang. Clear length kasi yung tinatanong. So, binawas na yung half width ng column sa both support. So, binawas na yung width, half width nito at saka half width nito. So, lalabas is 5650. Okay, so goods na tayo. Ngayon, paano ba mag-design ng T-beam? Hide lang muna natin to. Then open natin to. So for the T-beam dimension, hindi natin ilalagay yung dimension ng flanges. Dahil susunod tayo sa code na to. So ang ilalagay natin ay yung clear length ng slab perpendicular sa beam and yung thickness nito. For example, kunin natin yung haba ng slab na katabi sa B1. So 8 meters. Bawas na rin natin yung half width ng both beam support.
400, and 350. So, ang length natin ay 8,000 minus 400 divide 2 minus 350 divide 2. 7625. And yung thickness naman natin ay, let's say, 150. So, kung mapapansin nyo, walang nangyari. Dahil yan dito sa code na to. Meron thickness requirement for flange na dapat greater than half width ng beam. Try natin 200 mm thick. So, makikita nyo sa BF1, yung offset ng flange. Makikita din natin to sa report. Lagyan lang muna natin siya ng name. Say 2B1. Tapos punta tayo sa report. At palitan natin to ng 2B1. Scroll lang natin pababa. So, ayun, makikita nyo na kung ano itsura ng beam nyo. For torsion design naman, di ko na pinakita dito sa report kung ano yung flange consideration. Pero ito lang naman yun. Iba yung offset flange for torsion. Consider din naman ni Excel yan. So that's for the T-beam design. Okay, balik na tayo sa Excel. Dito sa relative depth naman, ang binabago lang naman dito ay yung depth ng beam natin for analysis. So let's say yung cantilever beam natin is tapered. Ito tayo dito sa B107. So right cantilever tayo, meaning yung right end yung free end. Therefore, lilitan natin yung right end. Say 300. Okay, so para makita natin yan, lagyan muna natin siya ng name. 2BC1. Then punta tayo sa beam report. Palitan naman natin yung beam ng 2BC1. At makikita nyo dito na palit na siya. So ayun, naintindihan nyo na kung para saan yung relative depth at yung T-beam input sa program. For the hunch beam naman, palitan nyo lang yung depth sa midspan. Try natin to sa 2B1. Gawin natin 400. Check natin sa report. So, ayun. Lumiit yung gitna. Okay, dagdag ko na lang rin. Kung ano yung nakikita yung dimension dito, ayan din yung ginagamit for the calculation sa flexure design, shear, torsion, and pati sa deflection. So, affected din sa deflection natin, based sa ACI 435. Okay, for the next video naman, ituturo ko naman kung ano yung capability nitong Excel na to sa longitudinal and transverse reinforcement. Makikita nyo kung paano automatic mag-layout si Excel ng bakal. Ayun lang, salamat!